Tamang oras sa Bilog na Pilipinas, alas 9:58 nin pagkaaga. Kuya po ang katotohanan, in every age, the Church carries the responsibility of reading the signs of the times and of interpreting them in the light of the gospel, if it is to carry out its task. In language intelligibly to every generation, it should be able to answer the ever-recurring questions with people, or which people ask about the meaning of this present life and of the life to come, and how one is related to the other. Gaudium et Spes. Paragraph 4, inihatod sa Indo kan SEDP Simbag sa Pag-Asenso Incorporated, disiplina, pagkasararo, pagkamahigos, asin pagsarig sa Diyos. Maray na aga uya ang pang alas 10 na news alert hatod kang Nido. Hatod man kan Mark Cafe asin Burbrand. Gada na si dating Presidente Benigno Noynoy Aquino III, 5 taon matapos magbaba bilang presidente kang nasyon. Ipinahayag ini kang saro sa iyang kapamilya na hinagad nguna dahil pagpangarana na para halatonan opisyal na anunsyo. Si dating Presidente Noynoy nasa 61 anyos ngunyan. Naging silhensyo asin dai nahiling kan na publiko si Aquino poon kan matapos sa iyang presidency. Ang dating presidente bisto bilang smoker, dinalagan sa ospital kasabagong aga. Magirumduman na si President Noynoy nagtukaw bilang presidente kan 2010 kasunod kan pagkagadan kan sa iyang ina na si dating President Corazon Aquino kan 2009. Si Cory na ilihir matapos ang 1986 EDSA People Power Revolution kasunod kan pagpapatalsik sa diktadoryang Marcos. Bago naging presidente, si Aquino nagserbing senador nin 6 na taon asin legislador bilang representante kan Tarlac poon kang 1998 hasta 2007. Sa irarom kan Aquino administration, kanaan Pilipinas dinaraan China sa Arbitral Tribunal katakod kan pigkaklamar na West Philippine Sea. Ginanakan Manila ang laban kontra sa China kan inanunsyo kan Hulyo 2016 matapos mag-asumir si Presidente Rodrigo Duterte bilang presidente. Yan ang pinakauring barata sa News Center, hinatod yan kang Nido 3 Plus. Todo Protect with Nido 3 Plus mas pinatodo sa nutrients and is the only milk with Lactobacillus protectus. Tulong respiratory defense, choose Nido 3 Plus. Hatod man kan Mark Cafe, 5-in-1 plus 1 coffee mix, ang kaping tunay na may herbal at puro ang sangkap, basta Mark Cafe Suabe. Siring man kana Burbrand, 10 pesos lang, siguradong kompleto sa tibay. Ini po si Susan Balane, maray na aga. Ini ang Veritas Legazpi, Radyo Asil TV, katiwala sa katotohanan. Uwi na ang programang pang-edukasyon at pangkabuhayan. Hatod sa Indo, kan Pico University. Uwi na ang sa Indong host, Professor Edgar Parameda.
Hello, good morning. Maraynaga po giraray sa Indogabos mga tugang. Welcome po sa second episode kan programa niya tong edukasyon asin pangkabuhayan. Tigdi po sa Radyo Veritas. Atod po ninyo kan Bicol University Extension Management Division. Ini po si Professor Edgar Barameda. Iribanan kita sa Gudyan alas 11 nin pagkaaga para sa second episode kan sa tuyang programang pangedukasyon asin pangkabuhayan o programang pangedukasyon at pangkabuhayan. Again, ansa mo pong pangumusta, ang ating pong pangumusta sa lahat ng inaabot ng aming broadcast. Dito po sa impila ng Radyo Veritas, sa mga kawani ng Bicol University. Magandang umaga po sa inyong lahat. Sa panguna ng aming presidente, si President Dr. Arnolfo M. Mascareñas, ang mga VPs, mga deans and directors, mga officers, mga empleyado, teaching and non-teaching personnel ng Bicol University. Magandang umaga po sa inyong lahat. And of course, lahat ng inaabot ng aming broadcast sa Radyo Veritas. Tayo po ay napapakinggan live sa ating istasyon, Radyo Veritas. And of course, napapakinggan din po tayo na kikita tayo via live streaming ng ating station. And then, of course, sa ating mga televiewers, mapapakinggan po tayo at maririnig. Mapapanood po tayo sa Channel 8 ng DCTV at sa YouTube. Yan, dami nating platforms, online or free radio. Ayun, sa TV. And then, para doon sa mga kababayan natin na nasa online, mapapanood po kami sa FB page ng Bicol University at sa FB page ng BUEMD. Okay. So maraming platforms na pwede po kayong pagpilian para sa ating palatuntunan ngayong umaga. Hinahalo-halo natin yung Bicol, yung Tagalog, dahil sa live streaming tayo ay napapakinggan hindi lang dito sa buong Bicol, hindi lang sa buong Pilipinas, at pati na yung mga kababayan natin abroad. Last week, merong reaction yung mga kababayan natin, yung mga alumni ng Bicol University sa US. Yan, yung US. Magandang umaga po sa mga kababayan natin. Hindi lang sa US, madami nating mga alumnos saan mang dako ng daigdig. So welcome po sa ating pangalawang episode ng programang Pang-edukasyon at Pangkabuhayan dito po sa Radyo Veritas. Hatid po sa atin ng Bicol University Extension Management Division. And sabi ko nga po, ang layunin ng ating programa, ito po ay na-revive natin. Na-revive po sa pamamagitan ng EMD, sa pamamagitan po ng OIC Director, si Professor Rowena Soilo, upang mabigyang pangsin ang mga sumusunod, upang unang-una, ma-disseminate ang ating mga homegrown technologies, yung mga completed researchers natin. Ayun, dami ng researchers ng ating Bicol University upang ma-disseminate. Sabi nga po, may balangibog sa tuyong mga kaimanwa, sa tuyong mga kabayan, itong mga researchers na ginawa ng ating mga nasa academe. And then, yung mga valuable information sa ating mga partner agencies, along with health, agriculture, business, physical fitness, education, basic science, information technology, fisheries, and other related information from different colleges and units, centers ng Bicol University. At ito po ay initiated ng Bicol University Extension Management Division. So napakarami. Yan po ang objectives kung bakit natin na-revive. Bakit namin na-revive? Bakit na-revive ng BUEMD? Ito pong programang pang-edukasyon at pangkabuhayan dito sa Radyo Veritas. Marami tayong pag-uusapan. Kung sa unang episode natin ay naging guest natin ang ating presidente, si President Arnolfo M. Mascareñas, mamaya sa pagbalik natin, yung mandate naman ng EMD, ang Extension Management Division. Alam namin na ang daming trabaho, ang daming activity. Isa to sa mga division ng Bicol University na super busy. Ang daming trabaho nito. Alam na alam ko ito kasi familiar ako dito sa division na ito at saka yung namumuno dito sa ngayon. Yan po ang pag-uusapan natin sa ating magiging guest, yung head OIC ng EMD, mga trust, directions, ano yung mga programa ng EMD. Yan po lahat pag-uusapan natin. Makalipas lang ang o ilang mga patalastas. Think
Talking about quality learning towards quality education, Divine Word College of Legazpi is always here to deliver what you need for education in the face of the pandemic. This school year, 2021 to 2022, DWCL continues to offer quality academic programs and services through flexible learning platforms. DWCL is a prestigious, service-oriented Catholic institution with PASCO Level 2 re-accredited programs. It nurtures young people to become moral and intellectual professionals, individuals with dignity, integrity, and service orientation, God-loving persons who want to make a difference in the world. The online and on-site enrollment processes for grade school, junior high school, and senior high school are now going on. The start of classes will be announced later for college and graduate school program. The online and on-site enrollment for summer classes will be on June 15 to 16, 2021. Classes will start on June 21, 2021. Then the enrollment for the school year 2021 to 2022 first semester will be on July 5th to August 10, 2021. Classes will start on August 11, 2021. No tuition fee increase and reduced miscellaneous fees. Divine Word College of Legazpi helps you realize your dreams. For inquiries, please visit the Admission, Guidance, and Testing Center or check out our website, dwc-legazpi.edu, and our Facebook page. You may also contact telephone numbers 480-2148, 480-3108, or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi is concerned with your safety and your future, your success, our word. APPL. Luzon, Visayas, Mindanao, pantay-pantay sa ibabaw, sabay-sabay sa pag-ahon, patuloy lang sa serbisyo, modernong agrikultura, bigas sa presyo na mura, oportunidad sa probinsya, tulong sa bawat pamilya, marangal na trabaho, benepisyo makatao, para sa kapwa Pilipino, ang probinsyano party listo. Kailangan ng tao yung masipag, tiyaga at pulisto. Kailangan ang manggagawa ay tapat sa kanyang tungkulin, masipag at may prinsipyo. Ang probinsyano party list. Ang probinsyano. Ang probinsyano party list. APPL. Ang probinsyano. Ang probinsyano party list. Have you heard of the latest? The famous pizza place, known for its heavenly flavors, opens its new branch in Albay District. Angel's Pizza, with its newest branch in Old Albay, just behind Albay Cathedral. Now you can enjoy Angel's Pizza Double Deal. Choose 2 original hand-tossed or thin crust pizza. Pay only 570 pesos for 2 family-sized pizzas. Save as much as 410 pesos. And pay only 750 pesos for 2 big family pizzas with 490 pesos worth of savings. So head now to Angel's Pizza Albay District Branch. Call or text 0936-925-4955 and 0963-410-5248. Angel's Pizza Double Deal promo is valid for dine-in, takeout, and for delivery. Sige, balik na po kita digdi sa satuyang programang pang-edukasyon at pangkabuhayan. Uy, para kita magpadagos bago natin umpisa ng ating interview ngayong umaga. Para po doon sa mga kababayan natin, mga nakikinig, mga nanonood, kung meron po kayong mga katanungan, meron kayong questions, meron kayong inquiries, pwede pa yung tumawag sa ating Globe and Smart Line dito sa Radio Veritas, mag-text or mag-call. Sa Globe line natin is 0956-426-8091. Again, sa Globe natin, 0956-426-8091. At sa ating Smart line naman,
ay 0961-521-7210. Again, ulitin natin, 0961-521-7210 para sa ating smart line. Yan. Kung may text kayo, kung may mga katanungan kayo, mga inquiries, queries, wag lang personal. Hindi. Okay lang. Basta related sa topic natin at may kinalaman sa Bicol University. Andyan po yung ating mga officers at ang ating mga kababayan, ating mga kasamaan sa Bicol University upang tugunan ang ating mga questions. Okay? So hindi natin papatagalin pa at umpisan natin ating programa. This time, mga kaibigan, ang ating makakapanayam, pasensya na po kayo, medyo naka-face mask ako at medyo, as advised. Kaya naka-face mask tayo. Okay. Ang ating makapapanayam ngayong umaga po, ang ating OIC Extension Management Division ng Bicol University. Ibig sabihin, siya po yung OIC ng Extension Management Division. At siya pong nasa likod ng programang ito kung bakit natin naibalik. Walang iba po si Professor Rowena Weng Soylo. Magandang umaga, Ma'am Weng. Welcome po sa ating programa. Hello po, Sir Edgar. Good morning. Hi, good morning, Ma'am. Kumusta po? How are you? Maray na aga din po sa tuyang mga listeners and viewers. Digdi sa tuyang programa sa Radyo Veritas. And of course, sa programang pang-edukasyon at pang-kabuhayan sa buong BU community. So, mga faculty students, non-teaching staff, as in iba pang stakeholders, no? Yaon po ako ngunyan sa opisina kang BU Extension Management Division. Kairiba ko ang sa tuyang mga technical and administrative support staff. Diyos maray na aga po sa Indoga Boss. Magandang umaga. Good morning. Parang sanay na sanay ka, Ma'am, sa broadcast talaga. Pwede na. Yung extension kasi natin, yung talaga yung mga nakikiharap sa ating mga stakeholders, siya yung pumupunta, siya yung nakipag-usap, siya yung nakikipag-communicate sa ating mga stakeholders at iba-ibang mga partners ng ating university. Ma'am, yung BMD ay alam natin isa sa pinakang busy na department or division ng Bicol University. Pwede bang malaman natin, Ma'am, kung ano po yung trust, yung directions, yung mandate ng EMD, Extension Management Division? Yes po. Ang extension po baga Sir Edgar, Opo. saro siya sa mga mandated functions kang bako lang kang Bicol University, Yes. but of course yung mga higher education institutions Aha. along instruction, research and extension. So pag sinabing instruction po baga, bali iyo po iniso formal classes na piko-kondakta sa laog kang campus, sa mga classrooms, and of course, ang mga estudyante ang satuyang beneficiaries. Okay. Ngunyan ta nagkaigwa ki pandemic, gabos po naging online. So, mode of teaching, learning ta po. Then, of course, pag sinabi naman na research, iyo po ini sa pigaapod na generation of knowledge. Kaibuhan, magkaigwa ki padagos na pag-adal, para makakontribute kita sa development, bako lang digdi sa tuya sa local, sa regional, sa national, but of course, global na ang approach tangon yan. Okay. Then of course, pagka may mga na-generate kitang knowledge, kaipuhan, ma-disseminate na po yan sa mga clients, buong clients kang Bicol University. Opo. Lalo na po yung mga research, so sabi nga ni instrumento lang kita nga ni makakuha kitang mga data. So from the data na nakuha ta na kaipuhan, maibalik ta iyan sa satuyang mga kliyente through extension, no? So yaon so dissemination kang knowledge, kang technology. But of course, pagka sinabi naman po na extension, may pigkuanan man kita kay nikang mga definition niya. Yaon so pigsasabing sa CHED Memorandum Order Apo. number 8 series of 2008, yaon man so CHED Memorandum number 52 series of 2016. Then sa General Appropriations Act, may definition din ang extension. Then of course, so BU Code 1994. Then so latest na BU Code 2016. Yan.
pero kung babasehan ta ang definition po kang extension, dahil dyan nawawara. So parang from research to extension continuum ngayon, no? So kay puhan so research talaga ma-disseminate. Kaya dahil dyan nawawara sa definition, so information dissemination na term, technology transfer, technology promotion, technology adoption, technology commercialization, then technology innovation. Of course, sa information dissemination po, nagagamit kita ki iba't ibang medium. Kaya ngunyan, since nagkaigwa nga ni po ki pandemic, kaya halos na bibilog ta so print, so broadcast, then of course so social media. Kaya dakulaon po ang role digdi kang saro sa mga sections kang Extension Management Division, lalong-lalo na po so Technology, Innovation, and Information Dissemination section na kung saan nga ni po si Ma'am Beth ang head. Kaya siya po ang kairibatangon yan digdi sa radio. No? So, yan po, dakulon po kitang kwan. Of course, sa print, yaon po so samuyang extension outbox. In fact, ini po so monthly newsletter ini kang extension na pinagaluwas ta monthly. And bako na lang ini basta print. So, nilaog ta naman ini sa tuyang FB page. Then, maluwas na din po so extension, so outreach magazine kang Bicol University Extension Management Division kung saan din po duman i-feature so mga completed projects na tigagibuta bako lang digdi sa Satuya but buong Bicol region permi ang covered ta. Then of course so broadcast nga ni po kaya nga ni ini nagkaigwa kita ka ini ibinalik ta po kasi importante ho na ma-disseminate ta ang mga information bako lang sa mga activities po kang Bicol University but of course sa mga technologies din mga completed researches kang different colleges po. Kaya ini po habang nagpupuon kita of course piga-introducer ta lang sa tuyang mga programa so mga agenda, trust and priorities kang Bicol University along research and extension. Then pagka makalipas-lipas na po yan, ma-invite na din po kita from other colleges, lalong-lalo na po so BUCAF, so Tabaco Campus, College of Industrial Technology, as in iba pang mga colleges po na talagang dakol ang mga programa along extension. Okay. Okay po. So kung hiliyon ta ma'am ang extension, garbaga pig-extend or pig-stretch tan sa tuyang serbisyo sa luwas. Tama po ba ako? So mga Yes, partners, so mga sa community, so mga sabihin to ng mga marginalized members kan society, so mga nangaipo in terms of technology, in terms of information, and iba pa. Tama po ba ma'am, araw ka ng ang sa layman's term, nagaro pig-extender ta sa tuyang komunidad an sa tuyang mga serbisyo, sa ngaran kang research, sa ngaran kang mga informasyon, sa ngaran kang mga na-invento tang teknolohiya. Tama po ba ma'am? Yes po. In fact, nganing pinakamadali nga niyan. Actually, minsan tigtatarami na ang extension po, garong nga suyap. Kung ang mga estudyante nagrarani sa tuya, kita po mismo ang maraniman sa mga communities, tanganing maidarata so iba't ibang multidisciplinary expertise kang sa tuyang mga, not only kang mga faculty but also sa mga non-teaching staff and in fact maski ang mga students na po baga pigtitrain ta na pag-abot sa mga social technology sa community. Kaya dakulaon, kaya kung hihilingon ta, dakulaon po baga ang Bicol University as an academic institution. Kaya dakulaon ang pwedeng maitabang ta sa luwas kang universidad pag-abot sa pagtabang sa mga communities. Ano po, Sir Edgar? Kumbaga ma'am sa kumpanya, sa mga korporasyon, kita ang corporate social responsibility na pig-extender taman sa komunidad. Iyo po. Oho. Oo. In fact, ang sarok pa sa nga ni Sir Ed, Apo. so
So pag sinasabi bagang ang research da ay yuda ang brain kang university. Opo. Ang extension naman ngaya is the heart of the university. Aha. Kaya pag may nagapot nga ano ngaya so instruction. Di sabi mi nga yan so brain and heart. Aram mo na dakulong kitang mga estudyanteng di-develop baga Aha. na later on pigno-nurture na later on pag nagluwas sinda sa outside the university maging mga professionals na sila, Aha. they will also serve humanity. Ayun. So service po ang pig-introduce na sa India. Tama kita Opo. ma'am na ang extension sa mga mandato kan mga SUC saka HCI, African Instruction, Research and the Production. Ma'am, nabanggit mo kanina na dakol kitang pwedeng i-share in terms of technology transfer, adoption, commercialization, innovation, and itong mga information. Ano po mga espesipiko, kung iba na po kitang mga espesipikong mga teknolohiya o kaaraman na pwede ta pong ma-share? Tas, nasabi ta po nga ni kanina, magtugang po ang research. Ang research iyong brain, kung mga nagpupuon. And then pag may nahaman, saka ka na i-disseminar. And iyon na po ang role kang Extension Management Division, kung di po nasala. Ano po ang mga espesipiko ta halimbawa na pwedeng ma-share ta? Halimbawa magka-interesan sa to yung mga parantabay. Uy, anong nangyayaan dyan sa EMD? Ano po yung mga halimbawa tabi, ma'am? Okay po. Actually po, ang kadaklan po, yung sa, let's say, sa College of Agriculture and Forestry. Opo. Kasi sinda po, syempre, ang pinaka-kliyente po ninda sa mga farmers. Yan. Ano? Aha. So, yaon po dyan, so, pigaapod na coconut, cacao, organic, vegetable, integrated farming. Opo. Na kami nga ni po pala sa EMD Iguaman Kaiyan, lalong-lalo Opo. na duman sa adapted municipality misama nito, kaharali lang ninda kaninang 9 o'clock. Opo. Ta mabisita giraray sila duman sa pig-introduce na technology sama nito. Then igwa din po kita so pigaapod na conservation farming Conservation. villages yaon po ini of course pinanginginutan po ini ni Sir Ton Payongga, yaon po ini sa may Ligaw. Opo. Then igwa pa po sinda yung Dare to Project na yaon din po sa Ligaw, Tabaco, then sa pa ba itong area na kung saan nag-introduce din sila ki mga technologies like yung modified rain harvesting, climate forecasting, yung sustainable agriculture na both organic and intercropping nga ni agriculture po ang piga-introduce ninda. Opo. Basta igwa po kita along agriculture, fisheries, industrial technology, and isabay ta na din po dyan sa mga social technologies na pig-introduce ta like yung mga farming schools. Opo. Na minsan po nagiging output din po siya sa mga pigigibuta along instruction. Okay po. And even engineering po pala, i-mention ko na din na Yeah po. igwa din silang mga technologies na kaipuhan i-introduce din po sa communities. Ay po. Iyan ang kagayran po sa tuya sa university kasi dakulan ang disiplin ta, dakulan ng mga courses, engineering, architecture, agriculture, medicine, and so on and so forth. So kung may mga technology or mga kaaraman regarding sa different disciplines o courses, pwede pong makaabilan sa tuwing mga parantabay o sa tuwing mga kaiman na kung sakasakali. Ano po, ma'am? Opo. Pwede po. Kaipuhan lang po ninda if ever may kaipuhan silang technical assistance, may mga kahaputan sila. Kung hindi, dahil po sinda pwede let's say, kaipuhan actually nila magsurat din sa Office of the Opo. President. Then, ibababa din po yan ni President. But of course, kung kaya naman ninda mag-direct halimbawa, may tuyo sinda sa College of Agriculture and Forestry, yaon po yan sa may ginubatan po paga. Then sa mga fisheries yaon man sa Tabaco, Industrial Technology, Engineering, Architecture, yaon po digdi sa East Campus. Or pwede po digdi sa Extension Management Division din kasi kami na din ang Ayun. paabot kaiyan kung anong college ang may concern kang kahaputan nila or technical assistance na tigahagad nila. Ayun. Kumbaga ma'am, kung may mga may ka-interest na grupo, organisasyon, or individual regarding sa mga kaaraman na ini sa agrikultura, sa industrial technology,
sa engineering, pwede silang mag-coordinate sa tuwing opisina nga di po silang mapasalitar as in matabangan. Tama po ba, ma'am? Yes po. Mhm. Opo. Okay. Sarap pa, ma'am. Nahiling ko po rin sa tuyang, sa tuyang materials na kadakol po kitang mga partners. Yan po rin ang JICA, ang DSWD, ang Children International, World Program, TESTA. As in kadakol pang iba. Ano po ang, naraman ko kang last year, sibot-sibot po kamo sa mga trainings na Lauganta in partnership with the DSWD. Kadakol pong mga natabangan kay itong mga apulkayan so mga katugangan ta na in terms of livelihood natabangan sin bako lang sa training SLP. o SLP Opo. dakol po ang natabangan. Ano po madam ang role po kay ning mga partners tatak kadakol po kita mga partners? Okay. Actually, saro din po 'yan Opo. duman kaya sa sa agenda kang Bicol University, particularly agenda number 5 Opo. on sustainable and resilient communities. Mhm. So, kay puwanta po makipag-partner with selected government agencies, not only government agencies, pwede din po non-government organizations, mga business, private individuals, and other private entities. So, kay puwanta po inita, ara mo na sabi tanganing dakulaon man ang human resources kang Opo. Bicol University na pwede kitang makatabang. Mhm. Igwa po actually kita sa rong grupo, so Tsokolate at Pandesal, actually organized po yan kang Armed Forces of the Philippines. Pero composed po siya kay mga 70 na agencies, government and non-government agencies, and even private po, nag-join na din duman ta. Ang katuyuhan man kaya kang grupo, saro man sana, maka-promote po kay peace, local governance, and of course, sa development. Kaya, duman po kay Ribata sa DSWD, DOH, DOST, DepEd, PNP, gabos na branches kang AFP, so POPCOM. So, yung po ito, nagkaigwa ki skills training program, so DSWD, kung saan nagtabang man po kita sa pag-conduct ng mga trainings kaini, not only in the province of Albay, Sorsogon, and Masbate. Yan. Mga po kasi ito, agricultural and non-agricultural trainings na pig-conduct ninda. In fact, ma-end na po so project this this year. But sa kadakulaan po kang project, and of course may mga kaipwang kitang sunodon na mga sa procurement procedure. Opo. Kaya medyo nahirapan man po kita. Ayun. Okay. Pero ang kayo ng kan, madam, dakol kitang natabangan, dakol kitang natawan ng tsansa na ma-develop ang Opo. ng skills na kita mismo po nag-train in partnership sa ibang mga organizations. And yung nga po nang sabi mo, sa rin SLP project, and talagang natabangan sa mga kababayan niya to in terms of livelihood. Okay. Taon-taon po mga tugang sa samuyang pagbalik ni Ma'am Weng, makumarsal mga kita makalis kayo ni. Dakol pa po kami papabgaristoryahan along with the extension programs and activities and directions. Para po ginara naman sa mga gustong may maghapot po, ulitin ko po ang samuyang Globe Line 0956-426-8091 at samuyang Smart Line 0961-521-7210. Diyan lang po kamo, Ma'am Weng, mabulta na lang po kita, makalis ka nagkakapirang pagiramdom. Siya ang servitor na may puso sa tao, Adrian Salceda ang pangalan niya. Sa pagtabang tunay na malalaoman, si Adrian Salceda. Si Adrian Salceda, kadakol lang natabangan, kadakol bang magigibuhan sa banwaan, sa salud, sa edukasyon, sa agrikultura, infrastruktura at turismo. Yan si Adrian, talaga naman may maray na paggobyerno ang action man. Konkretong patinampo sa hararayong sityo, basta Salceda may maray na legasiya. Siya ang servidor na may puso sa tao, Adrian Salceda ang pangalan niya. Sa pagtabang tunay na malalaoman, si Adrian Salceda. The Piedmont Way. Learning is your child's play at Piedmont Science-Oriented School for Kids. We pray, we play, we paint, we
count, write, and read. We grow and share. We sing and dance. We act on stage. Wow! We experiment. We continue to learn and play the Piedmont way. Latissimus, Piedmont. Piedmont leads. Undeterred by the disruption caused by COVID-19. A happy school of holistic formation. Technologically adept in various learning modalities. The pioneer in preschool and elementary robotics education. And elementary robotics education. A preschool area in Centro Daraga. And elementary campus in Barangay Peña Francia, Daraga Albay. With providence of nature that can bring your children to a brighter future. At Piedmont, education cannot wait. So welcome to Piedmont. Let's go holistic. Let's go Piedmont. Contact us at Piedmont Facebook page and at 0918-935-5105. Sige, balik na po kita digdi sa satuyang programang pangedukasyon at pangkabuhayan, digdi po sa Radyo Veritas. Oras niya ito mga tugang, kaskaso ng oras ha. Alas 10:36 na nin pagkaagas sa bilog na Pilipinas. Balik na po kita sa samayang pagrestorya, ang satuyang pong kaurong niya na pagkaaga. Iyo po ang OIC, kang Extension Management Division, kan Bicol University, si Professor Rowena Weng Soylo. Okay. Now, sarap po sa importanteng garo direksyon or trust and priorities kan sa tuyang universidad. Siyempre, nasabi na kasabag ni Ma'am Weng, ani po parte kan mandato kan mga SUCs, state universities and colleges, mga higher educational institutions, ini pong extension. Okay. So, mandato po yan. And nakapalaman man po yan sa mga nabanggit nga ni Ma'am Weng kanina na mga CHED Memorandum Order, and then kasabay man po yan sa pigrecognisar kay nipigapod pong Higher Education Modernization Act of 1997 o ini pong Republic Act 8292. Extension, pigrecognized po yan. Now, ang kada university, kada SUCs, may kanya-kanyang trust and priorities. Digdi po sa Bicol University, igwa kitang pigaapod na 10-point agenda. Yan po ang kung marunong po kang primerong episode nabanggit ko kang kaulay si Presidente na kan magtukaw siya, igwa siya nin 6 strategic option kan magtukaw siya kang 2015, and then kang ilihir uli siya kang 2019, igwa ng 10-point agenda na pigpreparar, and then na-discuss niya naman, so mga trust and priorities under the new normal kang administrasyon. Nabubalikan ta si Ma'am Weng, tarigi po naka-angkor inipigaapod na 10, ini pong mga directions kang extension. Ma'am Weng, pwede po madiscuss daw ining 10-point agenda, giraray, na naka-angkor po ang sa tuyang direction sa extension. Ma'am Weng? Yes po, Sir Ed. Bali po sa mga programs, projects, Opo. and activities po kang extension, naka-align po kita sa Bicol University 10-point agenda for 2019 to 2022. Under, of course, sa administration ng kansatuyang presidente, si Dr. Arnulfo Mascareñas. Ano po? Bali, so agenda number 1 ni President, yung po so holistic well-being of persons, no? To continue providing opportunity for professional and career development kang satuyang mga personnel. Kaya sa extension po, encourage naman sa mga EMD staff to finish, of course, yung mga masters and doctorate degree programs sila aligned with their field of specializations. Kaya ngunya, nasa padagos na pag-iriskwela din ang satuyang mga pag-iribadikit, lalong-lalo na along forestry, social work, agriculture, then IT din, ano? Then, encourage naman sinda na mag-attend, participate sa mga seminars, trainings, conferences. In fact, nagtatao po kita ki funding in case may mga registration po. Kasi maski mga online po ngunyan ang may mga trainings, conferences din na nangangaipo ki mga registration fees. So pigtatawan ta po yan budget tigdi sa extension. Then also tig-encourage ta ang satuyang mga staff na
join sa mga professional or civic organizations. Minsan nga ni tigtatabang ang tapasinda mailing or mai-connect. Ano? Apo. Then duman naman po sa agenda number 2, so building a legacy for new leaders. Kasi kung nahihiling ta po, baga sabi nga ni pabata ng pabata yung mga pumapasok na workforce tututuyan, sa Ma'am Bueng. university. Oho, diba, ang generation tangon yan kan mga faculty members, paaki na ng paaki iyo nga ni paaki ng paaki yan. So, ang satuyang generation ngunyan. Kaya, kailangan kaipuhan i-train na sinda bilang mga new breed of leaders, no? Mga maparalit sa tuya, takitaman dahil naman mahaloy. Paano naman kita? Paano yan? Then, of course, digdi po sa samuya sa EMD, nag-i-introduce man kami digdi piga-apod ming e-culture. E-culture. So, ang E, of course, stands for extension. But other than that, yaon po, so gusto mi maging enthusiastic, engaged, and empowered leaders po sinda. Kung sain, pig-introduce me so freedom and responsibility. So kumbaga pig-encourage me ang mga extension staff na mag-decide independently. So and responsibly. Lalong-lalo na po ngunyan bagat na nagkakaigwa ki bagong work environment dahil kaya na COVID-19 nauuso sa mga work from home. So maski naka-work from home sila, may mga task na naka-assign sa inda na anytime hagadon sa inda or before the deadline may submit manggiraray ninda. Then of course also so freedom ninda kung sa insinda gusto magtrabaho ta, lalong-lalo na ngunyan pigbabawal po baga dakulon sa loob ti opisina. So syempre kung gusto ninda sa harong sa cafe. Kung halimbawa wala sa indang internet, maduruman iyan sa may milk tea, may kapihan, syempre. Basta nagtatrabaho din. Then so output ninda ang pinaka-importante. Then also so transparency din pag-abot sa mga information na mai-share ini sa inda openly, broadly. Then of course maging extraordinary and candid sinda sa lambang saro kung sa inso mga EMD staff piga encourage ta na mag-provide frank, professional and constructive feedback sa mga colleagues sinda tanganing ma-develop man sila not only personally, professionally but so work ninda tanganing padagos kaming makapag-serve sa mga clients mi effectively and of course efficiently. Okay. Then also sa agenda number 3 man, so new pathways for responsive, relevant and transformative academic. Actually sinabay ko lang so research and extension more on sa promotion kaya siya kang gender sensitivity and inclusive education. So kami man sa extension of course streamline topic, integrate so mga gender and development sa mga programs, projects and activities. Then also sa agenda 4, of course ma-assist po kami diki. Yaon po sa innovation and entrepreneurship, sir. Nakalaw sa entrepreneurship hub kung saan ma-facilitate kita ka mga technology commercialization process. So digdi nga ni po gusto mi partner din po kamo sa Entrep Department. Pangkabuhayan ini lalong-lalo na nagkaigwa po baga ki COVID, ako ang nawaran ki trabaho. So kung pwede maka-provide kita ki mas dakol na trabaho na mga business baga sa community or sa ano pa man or at least makatao kita ki mga programs and projects arong financial literacy arong kaayan. So then also duman sa agenda 5 ini actually so kanina napunan ko na sustainable and resilient communities. So ini ang ni panawagan kan sa tuyang presidente na kung pwede ma-intensify po so extension activities, no? And maugmahon po kita kasi kang nagtukaw ako kang January,
naging very active sa mga colleges. In fact, sinda na po nagdirigdi sa office, so mga deans, directors, extension coordinators, mga faculty. Naghagad po kita technical assistance kung paano sinda makakonduct yung mga extension programs, projects, and activities. And maugmahon po kita kang nagsubmit kita kang mid of June, key accomplishment by President, na-reach ta so more than 50% Ay, wow. na target kang pag-abot sa extension Ayun. duman sa number of persons trained weighted by the length of training. Okay. So, of course, they po tayan maaabot without the full cooperation and support kang mga colleges, especially kang dean and of course sa mga extension coordinators. Then sa Pastor Ed, so adoption of selected local communities as partners and convergence point kang Bicol University. Actually, dakulo na po kitang mga partners na LGUs. Ang Sorsogon, very active ang Gubat Campus ta. Kaya halos gabos na mga municipalities po duman nalalaog ninda. Of course, sa panginginat po yan ni Director Dr. Rose Hadji. Then, ang provincial government po, kang Albay, very active po kita dyan. Mga municipalities like Manito, Pulangi, Ligao, and Ginubatan. As in, dakol pa pong mga communities po. And kita po bilang Sarong State University, Premier State University sa Bicol Region, of course, titingala po kita kang mga local government units, kaya every time may pangangaipo po sinda for technical assistance, Bicol University tulos po ang narurumduman ninda. Kaya minsan po ang kada colleges din may mga invitations sindang nare-receive and they go directly negotiating yung mga programs and projects. Kaya hidali taman po palan so University Banner Program, no? Actually handle po yan ni Ma'am Beth. Tanganing so multidisciplinary expertise, disciplines madarata sa sarong komunidad lang na sabi nga mahiling ta talaga sa pigaapod na adapt and converge sa sarong area po baga ng mga programs and projects ta. Then partnering with selected government agencies, iyon iso na paghurunon ta kanina na kadakul-dakul ta pong mga partners sa implementation ng mga programs and projects. Minsan magayon man po inita may mga partners kita na hindi po mismo ang naga-provide kang fund. So, naga-augment man ini sa fund kang Bicol University, of course. Apo. Okay, so may mga NGOs, business, kita. So, yaon ang kadaklan din na mga partners na pag-abot sa implementation pa mga programs and projects. Then last week din po, sinaging bisita ta si President, of course, na-discuss niya so trust and priorities and for 2021. Apo. Kaya kita naka-align man po kita duman. So kumbaga nasa saro sa naang tugtog ka. Okay. So number 1, of course, so observance kang new normal protocols corresponding support to ensure the well-being of BU personnel and stakeholders. So yaon po so pag ngunya nagpaaram po ako sa mga staff kung mamas sabi niya dahil na nga mamta solo ka man ngayon sa Then of course so foot bath yan, so regular disinfection, hand sanitation, social distancing, observance ng 50%, no? Then nag-follow din po kita nung 14 days isolation, quarantine in caso may mga close contact or exposure ang sa tuyang mga staff. Then, of course, pag-abot din sa travel, kasi minsan di mi po maiwasan na day man po kita giraray magdyan sa communities, maski may mga restrictions, may mga IATF protocols. Ang ginigibutan na lang, nagpo-coordinate muna kita duman sa LGU, kung pwede kita maglaog, kung may mga additional requirements po sinda in terms of protocol. So pag tinawan man kita ki go signal, of course, madyan kita, then strict observance pa rin ng protocols. Kasi syempre so safety bang giraray kang sa tuyang mga personnel ang tiga ta.
Then digdi po sa EMD ano din po kami assign ki COVID coordinator si Sir Oriel Barce. Bali siya po ang namamahala kang mga pagreparo pag-abot sa mga COVID essentials, protocols, yan. So, yan yung mga steps na ginawa para maka-align kita duman sa trust and priorities ni President for 2021. Then, upgrading of facilities and equipment din po in support sa tuyang programs and projects, lalong-lalo na po sa mga webinars na po, naging overwhelming po. Automatic kang nagralaugan po kita kang June 2020. From face-to-face, nag-shift din kami sa mga online seminars para lang makapaghatod ki mga impormasyon about sa COVID, lalong-lalo na. Kaya 2020, 70 webinars po agad ang na-conduct ng Extension Management Division kay Riba sa iba-ibang colleges from June to November, in fact, June to October lang kasi November po baga last year nagbagyo na din wala kitang mga internet connectivity. Yes, Then ngunyan from January to June nasa 90 kaagad na webinars ang na-conduct kay Riba ang mga colleges and iba't ibang colleges ta. So na-improve ta po, in fact nakapakabit kita ki sarong internet. Then so procurement din po kang ICT equipment. In fact, sa kadakulan po kang mga webinars, conferences, technical assistance na pigtataong sa mga garo, mahagad kami giraray kay Presidente ki additional equipment. Grabe po ang in fact nakakalibot ang samuyang technical staff digdi si Mel. From here bibit-biton sa mga equipment po sa inang mga base. Then pero nagpo-procure naman po kami, in process na siya. Then subscription din po ng Zoom. Yan. So yan mo mga tangon yan. Tapos of course, number 3 trust ni President and priority. So, redirecting research and extension undertakings to programs and projects that address problems related to COVID-19 and which require minimal face-to-face content, no? So, mga techno-demonstration projects inagita po sa online, sabi ko na nga ni. Kaya nagkaigwa po kami ki Tuesday webinars. So, under pa po yan kay Ma'am Beth. Kaya sabi ko sa si Ma'am Beth sa pinaka-busy section, yan po, so mga completed researches, nakipag-coordinate kita po sa research management division din kay Sir Ronel Juneda. Para sa mga completed researches tiga-ano ta po yan, tigi-disseminate po through Tuesday webinars. Then, kinahaponan naman, igwa kitang online technology dissemination in partnership with BICARD, headed of course yan by Dr. Maris Estrella, then of course si Sir Lester. Nayaon din po sa ibang pang partner agencies ta po. Then, mga right shop, ay soon po pala din so, Center for Policy, nakipag-coordinate na sa tuya in cooperation with Graduate School. Magpipresent na din po tayo ng mga student researches na Graduate School. Very good. Kaya kung igwa ka, sir, na pwede ka na po, sir, magpalista. Iyo. I-present mo din po. So, research mo sa graduate school. Mahanap na kita naman. Nakulduman ng mga Kasi dakulon po kitang researches na pwedeng makatabang. Bako lang sa mga komunidad, sa mga LGUs, but of course dun sa mga beneficiaries like farmers, mga fisher folks, mga women, yan. So women, tapos mga iba-ibang organizations na pwedeng makakuha duman sa mga outputs sa mga research. Then, igwa din po kitang saro pa is yung right shops and mentoring support for faculty publication. So, sabi ko ang BIO extension po actually, part ng dissemination, information dissemination niya, so print,
of course sa print po, yung dyan sa brochure, Aha. sa mga Flyers ta. conferences, proceedings po, baga brochure, posters. So dakulon sana po kitang maginibo, kaya dakulon po kaming pangangaipo talaga, kaya nag-i-invite kami sa mga faculty, and pasalamat gani kami sir Taika, talagang nag-commit ka tulos para dito sa radio program. And of course pasalamat din kami kay Dean EDC. Tatinubutan po ikang maging parte po kayo Ayo po. sa mayang program. Aha. Kaya sa pakikipagtamangan man po sa College of Arts and Letters, through Dr. Letty Lopez and of course si Ma'am Ruby, ang Extension Coordinator, Makasinag, nakakonduct na kami training on publications, writing, editing, and production. Soon po, malaog naman kami sa video production. Ay wow, nag-expand Kasi sa pang, yes po, within this year, hopefully makakam up kami kisarong video documentary, kisarong technology Ayun. na pwede ta na pong mai-share uli sa satuyang mga beneficiaries. No? Then dumaan naman sa promotion of technology, again, commercialization, through technology business incubation. So ma-assist po giraray kami digdi sa inventory of R&D outputs for possible technology incubation, technology assessment. Kaya so mga different centers po kang Office of the Vice President for Research and Development Extension, gabos po sila partner ni uli sa anuman na activities kung saan kami makakatabang para sa information dissemination. Then doon sa number 5, trust, of course, yung continuing past policy review and revision in support of the operation of higher education, advanced education, research and extension programs. So kairiba po digdi so pag-review mi kang until na sana hopefully by July mai-present mi na po. So extension manual of operation tahali na po itong tinahanap ng mga colleges, no? And of course sa PU din po kay Puanta. Then so university extension banner program plus so iba pang mga policies and guidelines sa pag-conduct yung mga extension programs and activities. Iyo. Then so far ito sa 5, kaya digi po sa Extension Management Division, actually 4 lang ang units digdi na nagtatarabang with ang kada 4 na unit, ang kada unit halos may tulong staff. So bali 12 plus admin staff, nasa 15 po kami digdi. Of course yaon dyan po, so pag-abot sa mga trainings, webinars, ang nag-in-charge po dyan si Professor Ayan Triunfante. So unit niya ang apod is Continuing Education Management section. Then igwa din po kaming piga-apod na TREMS. Yan man, so Technical Review and Evaluation Monitoring section. Diyan naglalaog so iba-ibang programs and projects ta, no? Under po kay Professor Maria Corazon Nas. Then of course sabi ko nga kay Ma'am Beth, so Technology Innovation and Information Dissemination section. Then so mga pag-abot sa mga linkages man, yaon po so close, so coordination linkages and other support services section. Ayun. So, yan, kadakul-dakul. Kompleto. Talagang activity. Iyo. Dakul. Ko conduct me. Na-imagine ko ma'am ang bulk kang trabaho nindo. Na-imagine ko kung kaano ka mo. Bako lang busy, super busy. Pero despite kayan, grabing dakul lang mga achievements sa kadakul lang mga piga-asikaso. Ma'am, ako gusto ko pang maghapot, dakul ko tang mga i-discuss ta, pero nahiling ko ang oras tigdi 1 minuto na sana. Ma'am, dakulong kita siksik. Pero po sa mga questions ka mo, so nabanggit pong mga link, so cellphone number, pwede po nindo man i-continue ang sendo mga kaputan kung sakasakali po may mga queries ka mo, doon po nindo i-course through tayan po tisimbagon mi kang Extension Management Division. Ma'am, gusto ko po tayong pahlawigon pero kuhaan ko na po ang sa imong mga mensahe
para sa tuyang programang winapagkaal daw po. Apo. Suling mensahe. Opo, pataratarata. Na-over. Iyo, sayang ko tama, ma. Sabi ko. Iyo nga. Oo. Anyway Oo. po, basta, yaong kita po sa Bicol University, we have to embrace this 3 functions. Opo. Key higher education institution. Of course, yung research, extension, and instruction. Then, minsan nga ni Sir Ed, naging Opo. hindi maiyan because of reduction and administrative. Iyo baga. And kaipuhan magkaigwa ka lang ki burning motivation and Yes. passion Yan. para ma-fulfill mo ining ma-accomplish mo ining mga functions na ini ano. So Apo. sabi nga basta nag-enjoy ka lang sa trabaho, Baga. bako mapagal, bako dipisil, kung dai mo ara magpaturo o pag-adalan, Apo. ano ta nganing padagos po kitang makadara ki mga programa na magkakaigwa ki impact sa iba-ibang komunidad dito. Bako lang sa Albaybat buong Bicol region. Then of course, samantalahon ko na po na magpasalamat din sa suportang pigtatao po kang sa tuyang presidente, Dr. Arnulfo Mascareñas. So mga vice presidents po, mga deans and directors, faculty, non-teaching staff, students, yung mga extension coordinators din po, no? Mga mahiguson po sindangon yan. In fact, mapaglaog kang July hanggang October lang po pati ang target me for 100% accomplishment. Sana po mahabol mo po iyan. So mga program and project leaders po, then of course, so mga kairibanan ko din po dito sa extension, both the technical and administrative support staff. So mga partners na po, napadagos na sa tuya po sa mga programs and projects ta. Of course, yan dyan SUTAP, SUBAFEN, SUPAFES, Land Bank, Countryside Development Foundation, Simbag Pag-Asenso, BICARD, and soon baka makalaog kita sa National Culture Commission, NCCA, and of course yung Radio Veritas, no? So Apo. of course under kay Father Pao Barandon po. Tapos pasalamatan ko na Sir Ed, samantalahon ko na inita, baka next year naman ako makapahiling. So mga naging former extension directors, na nagkaigwa ki significant, gabusinda nagkaigwa ki significant contribution. Bako lang sa extension, but sa kuya din. Of course, si dating Director Ramon Salire, si Sir Gerard Protasio, si Sir Joey De Leon, si Ma'am Yot, si Ma'am Grace, Ma'am Yot Gonzales, Ma'am Grace Brizuela, Ma'am Lani Pavilando, si Sir Ton Payonga, and si Sir Lester. Opo. So iba din yung nagre-retire na po ata. Pero pasalamatan ta po sindang maray kasi sinda po sa Rosal, mga naging haligi ng Extension Management Division. Ma'am, maraming salamat po. Opo, maraming salamat. Yan po mga tugang si Professor Rowena Wing Soylo, ang OIS po kan Extension Management Division kan Bicol University. Bago po kita magtapos, pasalamatan tan mga minasunod. Siyempre, ang presidente kan Bicol University, Dr. Arnulfo M. Mascareñas, ang Vice President for Research and Development and Extension, si Dr. Luis Samano, ang sa tuyang Research Director kang Research Development and Management Division, si Professor Ronel B. O. Arjuneda Sr. na next week po, July 1, siya ang magiging bisita ta. And then ang OIC Director kan Extension Management Division, siyempre kasabago si Ma'am Rowena Soylo, as in ang EMD staff, yan. Ang OIC, ang Dean, ang samuya pong Dean, si Dr. Eddie C. kang College of Business Economics and Management. Thank you, sir, for allowing me na maging parte po kaning programa. And past Director kan Extension Management Division, si Dr. Lester Narvaez. Siyempre pa, ang samuyang Director sa BU Office of the President Communications and Public Relations Office, si Ma'am Dr. Renelyn Bautista, ang Radio Veritas sa paagi ni classmate si Father Paulo Barandon, and technical staff. Of course, ang overall chair kan program tani si Dr. Elizabeth Echano Alpani, head kang BUMD Technology Innovation Information Dissemination Section, asin ang gabus na staff kang DCMD man sako, kan EMD. Ini po si Edgar Barameda. Ginari po nagpapasalamat kan sa indong pagantabay sa programang
pang-edukasyon at pangkabuhayan hatod sa indo kan BioEMD. Marinaga hasta sa masunod na Huwebes. This is the school we wish to sing, all the schools to honor and reveal. A temple built by man of firmness, a mold for you to walk with pride, for He will always be Napasaindo ang programang Bicol University, programang pang-edukasyon at pangkabuhayan. Antabayan liwat sa masunod na Huwebes. Digdisa na sa Radyo Veritas Legazpi. Ini ang Veritas Legazpi, Radyo Asin TV.